siya na malaba siya na baybayon. Hanggang duman yan, mahiling ng duman sa kurong ito. Tapos, dito din sa kanan ko. Ayan, mahiling ko din. Hanggang duman din yan, kalabong para yan. Hiling lugar na yun, pasiring ininig Mercedes. Tapos hindi man sa Balyo, pasiring na yung Talisay. So, saro siyang magkaiba siyang banwaan. Hindi sa Cam Norte. So, kung naghahanap ka mo ng parigusan, syempre after the Holy Week dapat syempre observance muna ning sa tuyang pananampalataya. So, after ka yan, kung iwahan mong get together, banding. So, pwede ka mong magbisita digdi sa Muya, sa Daet, Camarines Norte, especially digdi sa Bagasbas. So, see you, hirilingan kita digdi sa Bagasbas Beach, sa pinaka the best na beach digdi sa Daet, Camarines Norte. Bye-bye! So, maray na aga, mga kapamilya. So, yan. Yun ako ingles sa estado. Parigusan, pag-abot sa tabing dagat. So, hindi ko yan sa Bagasbas Beach. So, kumain dito, as I turn the camera. So, saro siyang lugar, hindi sa Cam Norte, na may pinakamalabang seashore. So, hindi sa kuyang kanan, yan, malaba yan. So, mahiling din doon dyan, iyon ang lugar na pasiring hanggang duman sa Talisay at saka sa Banwaan ng Binson. Pag-abot mo sa kuyang kaliwa, yung halabang yan, pasiring naman yan ng Banwaan ng Mercedes. So, hindi sa Bagasbas Beach, gulpi ka mong pwedeng ibuhon. Actually, hindi din paragliding. Pero, ang aram ko, nagaganap lang siya pag abot ng April. So, may mga activities, especially on the Bantayog Festival. So, yan kasi Holy Week siya. So, of course, kailangan tang i-observe muna siyempre, pananampalataya na. Tapos, after ko yan, if you have your family and your friends, so, you can do your bonding here at the Bagasbas Beach. May ibang problema pag abot sa security because, may man masyadong nare-report ng mga incidents of anything like accident or anything with mayuman siya. So, I highly recommend this place, the Bagasbas Beach. So, see you guys. I hope you can visit. Bye-bye. Your silhouette